Good morning. Nandito pala kami sa bahay ng nanay ko. Napaga nga ang gising namin ni Jan Joaquin dahil ang ingi ingay nila. Yun pala, nagluluto pala ng lugaw ang mama ko para sa umagahan nila. Oo, ganito talaga sila kagulo araw-araw. Lalo na nga sa oras ng kainan, kulang pa yan sila. Hindi pagising yung iba. Kung magsama-sama, sobrang gulo talaga. Nakakatuwa nga kahit lugaw lang pagkain nila. Kung mag-agawan nga, eh, akala mo ulit yun ang ulam nila ngayon. Wala namang masama kung lugaw ang kinakain mo araw-araw. Tulad nga namin noon, pag kulang ang bigas namin, nilulugaw lang talaga ni Mamang para magkasya sa aming lahat. Bukod nga, sa lugaw na lang ang ginagawa ni Mamang dahil walang bigas, wala rin kaming ulam. Swerte na nga namin noon kung asuka lang ihalo ni Mamang sa lugaw namin. Kung mamalasin pa nga, pati garapon nyo, eh, maubusan na ng asin. Nakakahiya naman kasi kung panay-panay ka na lang hingin ng asin sa kapitbahay mo. Kaya pag tiisan mo talagang kumain ng lugaw ng matabang, kaya madalas talaga lugaw ang kinakain namin para magkasya sa aming magkakapatid. Siyam kasi kaming magkakapatid, mali liit pa yung iba. Papa ko lang din naman kasi ang naghahanap buhay noon. Si mamang naman, sinisingit niya yung gawain niya, yung magtatahi ng banig. Kung naman ni papa, ang eswerte eh, siya, galing sa pamingwit niya, nakakakain naman kami ng masasara. Lahat na nga sigurong hirap ng buhay noon ay naranasan na namin. Tinitignan ko nga sila ngayon habang kumakain para kaming bumabalik sa nakaraan. May mga kanya-kanya na nga kaming pamilya ngayon. At ito nga ang mga kasama ng nanay ko ngayon, ayan na ay yung mga apon niya. yung iba naman dyan, ampon na lang niya yan. Oo, oo apo nga tong mama ko. Kahit pa nga siguro lahat ng mga anak namin ay palagaan namin sa kanya ay hindi yan aayaw. Basta suportahan lang ang mga apo niya. Hindi pa nga yan siya kontento sa mga apo niya. Nagaampon pa din ng iba. Tulad nga ng baby na nakarga-karga niya. Pinapaalagaan lang din yan sa kanya. Minsan nagbibigay, minsan hindi. Pero okay lang sa kanya. Basta sagutin lang lagi ang gatas at diaper. Meron pa nga dalagita. Anak ng pinsan ko. Siya din nagpaaral niyan. Pero okay lang din naman. Kaya nakakatulong na sa kanya. Kaya napakaswerte namin dahil ang nanay namin namin. Kung natapos nga pakainin ng nanay ko lahat ng mga bata, ay kami naman ang kumain. Nakakamiss nga rin kumain ng lugaw. Kaya ang dami ko rin lang talagang nakain dyan. At lalo na kasabay mong mama mo kumain at magkapi. At tawang kintuhan lang talaga. Masarap din lang talaga magtambay dito. Lalo na ganitong tanawin ang makikita mo. Ayan nga si Jan Joaquin, hinayaan ko na lang maglakad-lakad. Nabantayan ko na nga lang kung anong mapupulot niya. Paano kasi sinusubo. Tuwang-tuwa nga rin ang batang maliit. Paano kasi sa bahay, hindi naman siya nakakalabas. Kaya tamang palakad-lakad lang talaga siya. Kanya-kanyang iyakan nga mga bata diyan dahil isa-isa silang sinusuyod ni Mamang. Ganyan na ganyan nga kami noon. Yan talaga ang ayaw na ayaw ko noon, yung kukutuhan kami ni Mamang. Lahat nga ng pananakot noon ginagawa ni Mamang para lang makutuhan kami. Lagi niya nga sinasabi noon, pag hindi kami magpakuto, idadahin kami sa mataas sa kawayan. Kung hindi naman, ililipad daw kami ng mga kuto namin. Kaya natatakot talaga ako noon. Akala kinalakihan ko nga na yun ang paniniwala ko. Yung pala, biro lang pala ng mga magulang natin noon para lang tayo matakot. O siya, tapos na pala ang video natin. Hanggang dito na lang. Yun lang. Salamat.